So, what's up mga idol? Repairman na kita subong, no? Kaya ang printer sa nga mong school, ano na siya, nag-aawas na siya. Nag-aawas na diri ang ink, no? So, mahigko na siya. So, ganyan, itong obrahon natin diri is to clean the waste Inkpad, no? Ato ni siya nabuksan, kaya itong nilimpyuhan, kaya hindi na siya madala sa reset, tungod nag-inawas na ang ink. Ang ink. Okay, so moments later. okay, now Nasa ba? okay, so let's go. Dali. Okay, so this time mga idol, mala na siya, mala na ang tissue, no, sa aton nga Inkpad. So ang obrahon naton sini is ibalik naton para mabalik naman naton diri sa printer, no. So mag-obra sini pasunod-pasunuron ta lang. Ito tinak, pasunod-pasunuron ta lang. So malang so, ari na siya. No, oh, kita sa nap. Ako kita ko hindi. Hindi, ang ginano ko. So, ito lang kita dito. Okay. No, so ari na siya. Nabalik na siya naton, no. Kung ano ka ginang plastar sa pag-ukas ta, the same man siya Japon, subong pero puti na. Diba? Kagina ano kay color? Ito. Ito, yan na puti na, no. So
reviewhan ta nanay, kinanglan magiging mag-review din siya before naton balik. So kung ano ka ginubra ta sa pag ano na to, dapat pagbalik ta mo naman, no? So isang pack lang. Isang pack ta lang. Hindi ka side. Okay, so ayos na. Balik ang screw. Balik ang screw. And then, balik ang cover. So, balik ang cover. Tangan sa screw.